Kala lagi na sakit lo. Gutom siguro kay wapay kaon. Kadiliman! Unsa ko man ako ng itlog? Hala! Kadiliman! Kinsa man yung magipadala? Naara ni Budria! Idalit ko ni. Bantay lang ka. Ano lang ka, Injik? At nga di ka dari Hindi na. Bantay lang ka, Inchik! At nga, manjuti ka ba? Awalan yung karo. Pero kaya ra makain mo siya pilihon na ikaw ra isa.